Isa sa mga reasons kung bakit tayo nag-YouTube o nag-upload ng mga videos ay ang ma-approve tayo sa YouTube Partner Program o tinatawag na YPP. Once na ma-approve ang ating YouTube channel ay magkakaroon ng mga ads ang ating mga videos at we will be eligible to some features that only monetized channel can avail. May mga channels na hindi agad na-approve at meron din namang approve na ngunit na de-demonetize pa. Paano nga ba ito maiiwasan at ano ang dapat gawin to monetize our channel easily? Pag-uusapan natin yan after this short intro. What is up guys? This is Migo JohnZ and welcome to another vlog. So today pag-uusapan natin ang dapat at hindi dapat gawin para ma-monetize ang channel natin easily after application. Pero bago yan, if you're new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, share, subscribe, and hit the notification bell para miguhay na ta. FYI lang, monetize na po yung channel ko last August 31, 2020 at na-demonetize po ako 3 days after. Nabanggit ko po ang mga reasons sa isang video, so ilalagay ko lang dito yung link or dito ba. Anyways, balik tayo sa ating video. Alam kong hindi madali ang pagdadaanan nating mga small YouTuber para makarating tayo sa tuktok or in short, bago tayo ma-monetize. Siyempre hindi mawawala ang mga nag-unsubscribe, nalalagasan o nababawasan at marami pang iba. Kung small YouTuber ka, alam kong nakaka-relate ka dito. Number 1, avoid copyright claim. Sa totoo lang po, hindi naman talaga makaka-apekto sa ating channel itong copyright claim. Sa strike po, oo. Pero yung sa copyright claim ay sagabal din po yan kapag hindi natin nare-resolve agad. Number 2, do not re-upload YouTube videos. Bakit ba hindi pwede? Well, nabanggit ko din yan sa isang video ko at kung hindi nyo pa napanood ay panoorin nyo na after this video. Just to give you an idea, magkakaroon tayo ng strike if magkataon and worse, mateterminate pa yung channel natin. Number 3, upload quality content. Isa ito sa mga problema na nakita ko lalong-lalo na sa ating mga small YouTubers. Hindi ko naman sinasabing wala tayong alam dahil sa pagkakaalam ko po ay marami tayong naiisip na gawin ngunit hindi pa natin nagawa dahil hindi pa tayo confident sa isang bagay. Paano ba ang quality content? Quality content ay isang video na informative at entertaining na gustong panoorin ng mga viewers natin and magstay talaga sila sa video natin. Number 4, avoid sub to sub. You can judge me because nagawa ko rin to but based on my experience, hindi talaga to advisable. Not unless ginawa mo yung number 3 natin. Hindi ko po nare-recommend yung sub to sub. Maybe VLS po will do. As long as nagawa mo yung number 3 natin, for sure magstay talaga sila sa ating channel. So wrap up lang po tayo. Number 1, avoid copyright claim. Number 2, do not re-upload YouTube videos. Number 3, upload quality content. Number 4, avoid sub to sub. So that's it for today's video. I hope you have learned something. And if meron kayong mga questions, suggestions, or mga bagay na dapat natin pag-usapan, drop your comment down below para sa next video. At kung gusto nyo pong ma-shoutout sa next video natin, paki-comment lang po ng hashtag Migo JohnZ shoutout. Thank you for watching guys. From me, Migo JohnZ. Stay safe and God bless. Bye-bye.